Right, so it looks like Doggy is going over his biggest regret in Mobile Legends, man. Let's let's check it out and see what's going on. At the biggest regret in Mobile legend history, and I get Not. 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 Edward Ay Ayun, no, everyday na ikita ko si Edward, dahil ko sinasabi sa kanya, tang ina, dapat na sa akin kay. Kasi kahit ngayon, napag-uusapan natin. Oo, oh, eh, no? parang, everyday lagi. Parang, parang, kailan ba yung kahapon kanina? Lumabas. Kasi kahit ngayon, napag-uusapan natin. Oo, oh, eh, no? everyday parang, lagi. Parang, parang, kailan ba yung kahapon kanina? Lumabas kami ni Bosti, parang nabanggit niya. Ay, nabanggit ko na. Bosti, paano kaya ako si Edward yung nakuha natin? Nun, no? Laking regret ko nun. O bago siguro ikot ng mundo. <laughs> Tapos ang buyout noon, una trade kay H2, sabi ko malabo at sabi ko ganoon. Hindi si Trey kausap ko nun. Oh. Malabo at sabi ko. Buyout magkano? Sabi nila 200k. 200k sabi ko, um uh... babaan pa. Pero yung babaan tawad ako. Sabi niya magkano yung presyo mo? 80k sabi ko. Binagat ko yon, yon. binagat na yon doon. 80k ipipay ko na ngayon. A ako nang bahala. Sabi niya, sige pag-isipan ko. binagisipan nila. Bumalik na yon. sa akin. I don't know. they probably wasn't gonna go from two hundred thousand to eighty k. At most, they probably would have went down to like one fifty. They probably would have did one fifty, or like if you got real lucky, one twenty five. And at the point where they go one twenty five from two hundred, you probably should take that one twenty five if they go there. But yeah, I mean, going to eighty K yeah, that's that's dead. That that uh Edward G for 80k. Sabi ko, boss, sige boss, teka lang ha. May meeting lang kami. Kinausap ko si Adrian Robson sa next play dati. okay, okay. Sabi ko, buy out natin to si Edward 80k na lang. Sabi sa akin ni... Sinabi ala, mo na ba na ikaw na magbabayad? Oo, oh, sabi niya, hindi ata afford ni next play, ganyan, ganyan. Hindi niya babayagan ako magbabayad. Basta line up siya. Sabi niya, okay, sige, It's like that. Hold on. They actually went from 200K to 80K? That's crazy. I mean, actually going, making that type of a jump is insane. And it's dope that Doggy is willing to pay for these people out of his own pocket. I definitely can appreciate that. Non, sila nun, sila nun. Tapos pagbotohan. Tapos sabi, na, sabi naman, tapos nag-usap-usap kami nila Chester. Kasi team captain nun no, si Chester. Mm. Sabi niya, sabi ko sa akin, si Edward Yan min, paluyan. maniwala ka sa akin. Sabi niya, boss mas solid si Exort. Eto sinabi ko, eto sinabi ko, no offense kay Exort, ha. Nabi ko, man, sabi ko, tol, nagda national kami. Min, sabi ko sa'yo, men ang daling i-outdrop niyan. Inoutdrop natin nun. oh, yung naglunox ka na. Naglunox, no? ano? Phosphor, hindi ko oh, magamit ng lunox. Phosphor, oh, oh. ko pa yun. Sabi ko, Tol, eto sabi ko nun ah. eto yung hero ni Exort. Lunox Harry. Lunox Harry. Inner two picks natin natin yun. Ay, Esme pala, Esme. Oh, hindi. Oh, Lunox Harry. First pick natin, ano, um, Esme. Lunox. Mag-Harry yan. Counter na yun ng Esme. Esme, oh, tama, oh. Counter na, na Esme, kahit mag longevity siya, shield pa rin yun. Ako gagawin ko full dive. Reverse, -reverse ko yung kahit anong ano nila, marksman, patay na yon Kahit mamatay ako, okay lang. Ayun yung plano natin. Pagpasok doon, ganun. Hmm. Parang ah, tayo na oh, siya. 2 oh, Sabi ko, next next neto, changi na to. Hindi na to mag na nadalaan eh. Kinuha natin yung Esme, tapos binan natin yung Lunox. Hindi na siya nag-harit, nag-changi okay, siya. Okay. So, bilang yung hero pool niya. Sabi ko yun kay, kay kay Chester. Sabi ni Chester, hindi boss, di batak siya ngayon. Sabi ko, main tournament yun tol. namin. Mm. Hindi mo pwedeng i-base sa RG. Magaling si Exhort, aminado ko, palo. Pero mas may potential si Edward. When it comes to every everything, sabi ko, min, uh, mo naman ako, hmm. ako magsalita. Mm. Sabi ko, sabi, sabi niya, ganto na lang sabi ni Chester noon, ano tingin mo, boss? Di, ikaw, audition mo. Sabi ko, pag walang conflict sa atin, magbotohan na lang tayo. Ah, yun, ah, yung pinanong. Oo. Tapos, doon ko na naman na taga yoyo sa H2. Anong sinabi ni, nagbotohan tayo noon? Botok, pinaboto. Ikaw, Edward. Ako, Edward. Yahweh, si Exhort. Tapos si Chester, Exhort. Si MB, Exhort. H2. Anong sinabi niya? ay, kahit sino. Okay. Natad na ako, ba? Anong sinabi ni H2 noon? Ganun. Parang ganun yung sabi niya. Kayo sino, okay na. Sabi ko, wala min, postpone mo yan, min. Dapat alam mo yung mag-fit sa'yo. <laughs> so, dun, dun, di naman, not in a bad way, ha? Ah. Oo. Uh -huh. Not in a bad way, um, pero dun ko nalaman na, shit, okay. Ayun, naging matuan. Dun ako nang hinayang hanggang ngayon. Pinag Dang. So, they actually went down to his price point And he still couldn't get it because the vote didn't go in favor of him getting Edward. How do you all feel about that? Like, how, how do you all feel about that? That's crazy. I know it was going down like this, man, but I love how he just broke down the player's hero pool and then exactly how to counter and then how it was going to go in the draft. Like, being able to analyze it and understand the game that much and understand your team and all of this, like, being able to understand things at this level. This is why the Philippines is so dominant. People sleep on stuff like this. Cause a lot of pro players and a lot of people in other countries couldn't do what they do. Like there's very few people who could. One of the few people in North America I say can do things similar and understands things similar at that level is like Zane. Um, and then like it's it's just it's a very small amount of people I see, very analytical like that. But yeah, that being said, let me know what you all think in the comment section down below. Be sure to drop that thumbs up, subscribe, and turn on notifications, and I'll catch you all on the next one. Peace out, man.